Uli kami papuntang doon sa Twin Falls. Dora. Ayan, ganito maghihirap muna guys. Mag-isama mo yung aso. Adventure. Tiis ano to. Pero sulit ang pupuntahan. Sulit. Ayan guys. Ito yung tiis. Pero sulit yung pupuntahan. Ayan ang aming princess. Tara. Painom muna. Ako nun yung magpupulbo ka tapos papawisan ka. Tara na. Ganito guys, kahirap yung dadaanan namin para makarating dun sa Twin Falls. Ayan guys. Wala sila. Yung iba na iwan pa. Ayan guys. Daming hingal guys mula bago makarating dun guys. Ayan, nagpahinga ang mga matataba. Ayun pang nasa huli nahuli guys. Kamuti. Ang galing niya ni Bimbim. Dalawang paliguan guys. Pupunta namin ito. Magtapos sa Twin Falls, bababa kami. Ayan ang mga biko. Hingal. Ayan o. Nag-costume pa. Ganito yung pagdadaanan guys, pero sulit. Pag nakarating kayo doon, sulit. Maraming dumadayo doon. Ayun yung dalawang bililitsunin. Walang magre-reklamo, tayo ang tuyo. Dalawang oras papunta dun. Pero wala pang 2 hours guys. Wala pang 1 hour nandun na kami. Talaga yung dadaanan, matarik. Saka kasi hindi pa mapasukan dito ng sasakyan. Pero truck guys, nakakapasok pala dito, tsaka motor. Ayan, pinapakita ko lang guys yung dinadaanan namin. Ito guys, may kaisa-isang bahay dito guys. Kaso walang nakatira. Parang ginawa nila tong tinda-tindahan. Na guys, bulusok naman guys. Napalas na ako pa may alalagay mo.